doktor.
Salamat, sis! Hi! Gandang hapon! Salamat sa pagtambay, ha? Somewhere else tonight. Salamat, Brenda.
Rismar. Hello, Ma'am Dayan. Thank you. Opo, Ma'am Dayan. It's key. Salamat, Ma'am. Ate Jima, thank you. Rismar, thank you. Ate Jima, nadunggan ako nimo.
Grabe ka init. Salamat sa pagtambay, Marines. Ako naglinis din. Uy, nakalak pala.
Di yan magumad dyan ni Smar, ang init. Mag-hike pa yan si ano, Ray Smart. Diyan sa Hong Kong Peak. Well, may jacket na yan, si Ray Smart. Sinakitan ko na. Aray ko.
Yan ang Hong Kong pick, Brandon. Pag magpunta ka dito, Brenda, punta ka lang dyan sa, palagi naman mga turista dyan eh, Hong Kong pick. Makikita mo yung buong Hong Kong. Kaya lang ang init. Pag nag-bus ka, magdala ka ng plastic, baka masusuka ka. Salamat mong Dayan! Thank you sa inyong mga suporta. Babay na rin sa inyo.